guys! Welcome to Abes Farm! Tara, samahan niyo po ako, explore natin. So guys, tara po, pasok tayo. Doggy! Napakasariwa po ng hangin guys. So bundok na rin po siya. Ayan. So may mga cottages po dito kung gusto nyo mag-overnight stay. Dito mo wala ka naka-check-in ngayon. Kahapon na yun. Yung dalawa sa Pilipinas. Dito. So pababa po tayo ngayon guys. Ayan. Dahan-dahan lang po sa pagbaba. Ayan. So, ayan po ang paligid guys. Bundok. So guys, welcome to E. Aguilar Cruz Museum.
So, ang ganda po ng bahay, guys. So, lumang-luma. Dito, picture ko dito. Picture ko dito. Picture ko dito. So, eto po, lumang bahay ni Mr. Emilio. May CCTV dito. Mm-mm. Ang galing eh. Hindi na ang bawal mag-video. Kasama yun. Basta kumain ka. Yeah.
Halong sineta tayo. Ano tomato aja? Hmm? Ito yung sabi. Yeah. Uy, wow. So guys, ito po yung pool. Yan. Then, ito po yung restaurant. Ang ganda. So, ang lawak po ng lugar, guys. Ayan. Sila. Hindi umalang tayo dito. Diyan, hindi ka pa pumasok dito. Diyan ako pumasok. Ay, hindi dito ako pala. Hindi ako pumasok. Ang ganda oh. Saan? Oh. Tingnan ako. Ay. Ano ko na? Ayaw nito. So guys, pasok po tayo sa Abes Farm Restaurant.
po. So guys, thank you for watching. Until next time. Like, share and subscribe.